description. May jacket ka na ba, Kabsat? Otsulin. Napadalaw mga kapatid. Hindi ko ano yung jacket ko. Yan. Yan may jacket. Kadog show, brother. Good morning sa'yo. Oh, Japan. Shout out. Otsulin from Japan.
O Kotsulin, anong basa mo rito? Kotsulin, anong basa mo na dyan? Japanese character ba yan o Chinese? Kotsulin. Anong basa mo dyan? Kanji ba yan or ano? Sige nga. Anong basa mo dyan? Ano yan? Anong basa mo doon? Chinese ba yun or Japanese? Kasi pag nagsusona ako, pag yung mga matatanda rito, pinagdidebatihan nila yan eh. Kung dati na nag-originate sa Chinese character daw. Pero, pagkakaalam ko, Japanese character. Ano yan? Kapatid. That's for girls. Dog show. Si Jonathan yun. Ako tayo, mag-sona. That's it. Push. Medyo maambun sa labas. Maambun. Okay. Tayo magsosona. Sosona tayo. Chinelas. Ayan. Tayo magsosona. Chinelas. Okay.
Okay, pabush na. At tayo'y magsusona.